diretsahang usapan sa matanggap mo na retirement pay. Ayon sa batas, ikaw na manggagawa ay pwede nang magretiro sa iyong trabaho kung ikaw ay kwalipikado base sa mga susunod na rekisito. Sa edad, ikaw ay pwedeng magretiro sa edad na 60 years old. Yan ang tinatawag na optional retirement na dapat mirong kasunduan sa iyo na manggagawa at sa iyong amo sa ganyang retirement. Compulsory retirement naman ang tawag kung ikaw na manggagawa ay umabot na sa edad na 65 years old. Hindi kailangan na magkasundo kayo ng iyong amo na magretiro ka sa serbisyo dahil ang batas na mismo ang nag-utos sa ganitong retirement. Kung ikaw ay minero o underground o surface mining workers, ang edad para sa optional retirement ay 50 years old at ang compulsory retirement ay 60 years old. Ang pangalawang rekisito para makakuha ka ng retirement pay ay dapat hindi kukulang sa 5 taon ang iyong pagserbisyo sa iyong amo o kumpanya. Ayon sa batas, ang iyong retirement pay ay hindi kukulang sa kalahating buwan mo na sahod sa bawat taon na serbisyo. Ang kalahating buwan na sahod ay 15 araw mo na sahod sa bawat taon na serbisyo. May dagdag rin na 5 araw na iyong service incentive leave pay at 1/12 sa iyong 13th month pay sa bawat taon mo na serbisyo. Sa kabuuan, ang matanggap mo na retirement pay ay 22 at kalahati mong sahod sa bawat taon mo na serbisyo. Kung lalampas ka ng 6 na buwan sa serbisyo, tinuturing ito sa batas na 1 taon mo na serbisyo.